Hello guys, ang ayusin natin ngayon itong maliit na speaker, itong Bluetooth speaker. Ang problema nito, sigurado ko sira ang switch nito kasi pag i-charge, mag-charge siya pero hindi siya mag-on. Ayan, i-charge natin. Try natin. Ay. Ayan guys. Ayan. Umiilaw siya yung red. Pero pag i-on, ayan, wala. Wala talaga, hindi siya wala. Ayan. So, bubuksan natin 'to. Papalitan natin yung switch. Ayan. Guys, wala akong switch na ganito. Mag-improvise na lang ako ng switch ito. Itong switch na to papalit ko mamaya. Papakita ko mamaya kung paano to lalagay. Ayan, bubuksan na natin. Ayan. Madali lang to guys. Switch lang ang problema nito. Ayan guys. Ita-try natin i-bypass kung switch ba talaga. Ayan, natin. Hanap tayo ng dito. Tingnan natin kung tutunog ba. Ayan guys, kung mag power ba. Yan ang switch niya. Yo, ito. The Bluetooth device is ready to pair. Yan. So switch talaga guys. Kung natin yung switch, wala talaga. Yan. Wala. Yan na natin. Yan. Ayaw. The Bluetooth device is ready to pair. So, i-improvise natin yung switch niya. Pabalikan ko kayo guys. Kasi, bubutasin ko to. Bubutasin ko to dito. Dito. Para mailabas to. Pakita ko lang sa inyo mamaya guys. Babalikan ko kayo. Ito na guys, yung switch. Improvise switch na lang lagay ko. Lagay ko na lang adhesive epoxy. Ayan. Tapos pinalitan ko din yung battery. Pinalitan ko ng ganito para mas matagal malobat. Ngayon, susubukan natin. I-switch natin. The Bluetooth device is ready to pair. Yan guys. Dali lang. I-off natin ulit. Ayan. Tapos i-off. The Bluetooth device is ready to pair. Ngayon susubukan natin. Ang tablet yan. Natin guys. The Bluetooth device is connected successfully.